ready na yung kulay na yan. Champurado. Champurado mga idol ko. Meron ka ng ani BPCS sa mga bata. Siyempre, ministry. Dito lang po yung batas. Kinayan. Ano mo yan eh? Angkat sila talaga ng gatas. Dahil yan, pag-serve mo, saka ang ng gatas naman sa ano. Kulang pa nga sa amis. Kulang pa sa amis. Kulang pa sa amis. Ang dami siya eh. Saan ko lang sa rong kilo may kabanga ang aso. Ano ba nga? Sa ba to? Doon sa ba ito magbakal? Ito bravo na pinag-ano? Hindi, upo na yan. Tamalog na kita. Sampurado mga idol. Ang aming po na meron na ng aming BCS sa children's school. Meron na po siyang gatas. Nilagyan namin ng gatas para masarap. Ito ka doon sa luwa. Tira mo na. Anong oras ba pagkakasita? Kapaligi pa ako. Hindi ko man yan Ano isang ats na kala kaya nga yun. Ayun, ako naman. Magano, magpapagayin sa ano. Ano na ano? Kapal manok. Tama lang. Ano mo ba kalong? Manok tangkap. Hindi mga tangkap. Kayo. Ano lang, di ba? Adobo. Tinula pa. Ayun, tinula. Tinula lang. Ano? Ayun, tinula mo ano mo. Sinutin sa kadaan si Laya. Kaya, Listahan. kaya, isa mo na lang. Kaya ako lang ang isa. Yes, sir.